Tagalog-English translation. Masaya ako at dumating ka. I'm so glad you came. Hindi ko alam ang gagawin ko. I don't know what to do. Bakit ka nandito? Why are you here? Nasaan ka ba kagabi? Where were you last night? Ano sa tingin mo? What do you think? Huwag mo akong kalimutan. Don't forget me. Ano pa ang ginagawa mo rito? What are you still doing here? Ano ang ginagawa mo rito? What are you doing here? Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? What do you think you're doing? Bakit hindi mo sinabi sa akin ng totoo? Why you didn't tell me the truth? Huwag mong gawin ito. Don't do this. Kailan ka ba uuwi ng bahay? When are you coming back home? Bakit hindi mo sabihin sa akin ng totoo? Why don't you tell me the truth?